Okay, dito po muna tayo yan. So, bago po natin ibigay ang ating bill kay Kathleen, being our first set ng ating blue bills, syempre, ibibigay po natin yung pera at sasabihin po natin kung hindi lamang po kayo ay member blue bills, sasabihin po natin yung ating hello. Yung syempre yung message at the same time yung birthday wish po natin kay unahin na po natin of course ang ating mga members of the Sangguniang Bayan. Unahin po natin SB member J. Kalikiran. Sir? Thank you, Sir Wilson. Good evening po sa ating lahat. Bago po ang magbigay ng maikling mensahe, gusto ko pong patiin na mother at father ng ating deputy. Thank you for inviting me tonight. Siyempre, batiin ko rin po yung mga kapwa kong miyembro ng Sangguniang Bayan. Kapilin po natin si Honorable Anthony Albano, number 5 po, ay number 3 po sa balota. Of course, nandito din po ang isang mabait at pinakagwapong miyembro ng Sangguniang Bayan. Ang nagsasabing, ingat ka, mahal ka, DSP Alex, number 10 sa balota. Nandito rin po ang ating damit with a big heart, the Honorable Joel Talamayan. At nandito rin po ang isang pinagmamalaki po namin sa loob po ng konseho, sapat, at tunay na tapat sa serbisyo, the Honorable Teng Clemente Dumlao. Siyempre, huwag niyo din po kalimutan ang nasa harap niyo ngayon at nagsasalita, the Honorable J. Kalikiran, number 5 po sa balota. May lang po ang aking mensahe sa ating deputan. Nen, napakaswerte mo po ngayong gabi dahil pinaghandaan ng iyong mga magulang ang 18th birthday mo ngayon. At ang mensahe ko lang sa iyo, Nen, kahit ano man ang iyong marating sa buhay at mga pangarap, ay huwag mong kalimutan magbigay ng respeto sa iyong mga magulang at sa mga kapwa mo dito sa lipunan. Alam ko, marami kang pangarap sa buhay, no? Ang pangarap ay kaya mo yan. Ang pangarap ay samahan mo ng pagdasal sa ating Panginoon. Lahat naman ng nangyari sa ating buhay ay si Lord ang nakakaalam. Sana yung mga pangarap mo, gawin mo. Dahil yan ay para sa iyong kinabukasan. At nagiging halimbawa ka sanang citizen sa ating lipunan. Nen, happy birthday. I-enjoy mo yung gabing ito. Once again, good evening and God bless us all. Okay, so much SB member J. Kalikiran. Okay, alternate na lang po ang gawin natin. And of course, Ma'am Myra Casel. Hello. Hello. Magandang gabi po sa ating lahat. Nais ko sanang batiin ang mga bisita natin ngayon na mga SB namin dito sa Delphine Albano. Kasi maraming mga bisita kami. Hindi lang mga taga Delphine Albano, kundi sa ibang bayan. Kaya binabati ko po ang mga SD namin dito sa Delphine Albano. Ang wish ko lang po, sana Kathleen, matapos mo ang iyong pag-aaral at huwag mo sanang kalimutan magdasal para sa ganun, gabayan ka ng Panginoon at matatapos mo rin at mararagpan mo rin ang iyong pangarap sa buhay. Ganun din sa mga magulang mo, irespeto mo sila dahil kung wala sila,
nakapag-event ng mga ganitong kabongga-bongga. Kaya sana mahalin mo ang mga magulang mo. Yun lang po. Okay, thank you so much, Pitana Myra Castle. Okay, next, we have SB member Clemente Dublao. Sir. Thank you, Sir Jason. Sakay ti aming usap. Biyak mabay ti Wablao. Karoon pa ni Mayor tayo. Ano na, ganyan ti Chitas tayo na nagapuin ti nagubagong mga lugar na hangapasin ti Delphin Albano. Welcome kaya po iti nanumong lugar ni Delphin Albano na nangunang ito'y barangay San Macario. Nembang karabi ka amin nga wala basta. Di makulak anak ko something ng malo. Hindi maka-ipaay. Una, maka-ipaay. Naganda ipaay pastoy. Ang gaway. Ya? Kasi liberasyon. Ng malo. Sikat ibesa na kasgas na anak ko. Ya? Yan ang panagipakita. Hindi naganak mo. Hindi palagayat na kanya. Kaya tuwan ako, nadagit tayo, awat tayo, pagpakita tayo, pagparamdam na palagayat, sumalita mo tayo, palagayat yung respeto. Kaskatin ako na ni Father J. Caligaran, na respeto tigang munaan, iti unig, halaing na iti pamilya, kundi iti unig iti komunidad. Kaala nga po iti karubang, ang aming 50% iti biyak tayo, anay laing ikato panawin, kaya pa iti paritao iti respeto. Dahil iti dapat lang na mapukaw, iti kapubalin, iti nakik, iti mesa na ilakswa iti Diyos. Kaya aming ang pangarap mo anak ko, AI, lahat ng gusto kong abutin, tawagin mo lang, ipaalam mo lang sa Panginoon Diyos, higit mo sa Kanya, upang sa ganun, gabayan ka niya, upang iyong kaabot ang iyong gusto mong makikita lang sa iyong buhay o yung gusto mong makikita sa iyong buhay. Ano ba talaga ang pangarap mo sa iyong laki? Marin, o maging marin na ito. Sana ang iyong gustong kuning kurso, sana pagpalawag ng Diyos ng anay kapanunan. Tapos yung kapag-uputin ang anak mo, yung gana, nagpapingga, karamanin, itigit mo itong mumulin ng pamilya, kiraman mo ba anak ko, ang posibility ang pinaganak mo. Kadagin ito yung panawin, ipagpakita na kanya, pananganit lang, dahil hanggang masusubalita gatat na kita. Kaya kung natayo na po, mahanday nga ulos kay kapit respeto ng nangguna kadagit yung nagatang tayo. Tawan ka nito, gabang tinaga, luhang na may kapadakwada, ngayon pa itilos ka na natin na, ngayon matanda ka, inanak na ka, inanak mo. Kaya sabi ko nakamoy ipatan, mawat hindi, guidance to the Lord. Kaya kaya ito sa Marita, bawat naman ako asisitin ka. Ori ada berpengalaman bahasa asisitin ka. Kami tiba ko rin lang ko. Alam mo, hindi kang inspirasyon din dahil ako tayo. At dahil karen mo, okay lang yun. Ano man, ang magiging kakayuan mo sa mundo ito, ipagbalik mo ang iyong sarili. Ang magkikatil natin mo ay may inferior ka ng tao, nagdagang bumaba ka ng anak ko. Kaya naman tayo ilhay, abutin, kaya mong pangarap itiyak. Sabi ko sa Diyos, kumang karabi kanya, karing aming nagalwat mo, aming karapahan mo, pahay mo kanya. Masaw ko, yung pagkarabi, God bless mo na aming awan lawas na. Thank you ako. Okay, thank you so much, SB Clemente Dublao. Moving on, we have Ma'am Rose Ann Rapisora. Hello. Ngayong bagarabi kay aming kakabsat, may bagaki ni Kathleen, happy birthday and keep serving the Lord, hamon lipatan ng serving na ang Diyos, and sabay lang kay mata, amin nga arapaak mo kaya matungtan mo anak ko. Honor your parents, lang natin na Apo Diyos, ito lang kininak na ay baga kanyang ulitin, happy blessed birthday.
Okay, thank you so much, Ma'am Rose Ann. Next, Sir Elier Agabao. Good evening po sa ating lahat. Kathleen, happy 18th birthday. Lahat ng pangarap mo ay ipag-pray mo lang sa Panginoon at lahat naman ng mga prayers natin ay tinutupad niya. Hindi man natin matatanggap bukas, pero sigurado tayo na matatanggap natin ang lahat ng pinapanalangin natin. Hindi lang natin nararamdaman, kundi lahat yun ay natatanggap natin. Palaging magpasalamat ka sa mga magulang mo, sa mga taong nakapaligid sa iyo sa kanilang pagmamahal. Okay. Again, happy 18th birthday. Okay, thank you so much, Sir Elier. Next, SB member Joel Talamayan. Thank you, Sir Joseph. Sa mapagpalang gabi sa ating lahat. Kathleen, kita Karodapo, yung invitation na datay. Kathleen Tamayo Agustin. Bakit ko kapag yung siguro, bakit na ibakot ko Agustin Ibalasa. So nga kay Kathleen, happy 18th birthday. Isa ka lang ganap na dalaga, ewan ko kung dalaga. Ano? Pero ganun pa man, dapat alam mo yung intention mo, ano? Mag-aral ng mabuti. Kasi ganito yung pinaka-importante. Ipag-pursig mo, ano? Kasi alam ko yan ang pangarap ng iyong mga magulang. Mag-aral ng mabuti, huwag kalimutang magdasal, ano? Para sa iyong kinabukasan, ganun din sa kapakanan ng iyong magulang at mga kapatid, no? So yun lamang at again, happy Thank you so much, SB Joel Talamayan. Moving on, SB Alex Macanilay Jr. Thank you so much, Kuya Jay. Ngayon ba, naragiyang may kinyayo ka baranggaya ken kaiyak ka taga San Macario. Hello! Hi! And also to the neighboring barangays and also to neighboring municipality to Diltring and welcome to Dalpin Albano. Well, to Kathleen and to family Tamayo Agustin, thank you so much for inviting us tonight to celebrate with you tonight. My message to Kathleen, well, you should feel blessed kasi hindi lahat ng 18th birthday celebrator, hindi ganito kabongga yung binibigay na event para sa kanilang anak. Well, in fact, may attendan pa kaming birthday, 18th birthday din ni SB Joel Talamayan mamaya sa Kipal. And ang kanyang celebration ay inuman lang and some simple kainan. Kaya to reciprocate the love and support na binibigay sa iyong family mo, dapat mag-aral ka ng mabuti. Dapat tapusin mo na maging marino o marina. And you know, I heard kanina na may napaka-proud ako sa'yo. Alam niyo natin ito. And yun, mag-aral ka ng mabuti, di ba? And never ever forget, ingat ka, mahal ka, SB Macanilay. Thank you so much, SB Alex Macanilay and SB Anthony Albano. Salamat sa Diyos. Umuna ko tayo ako kahit kuman nga kumablao ka na kayo na. Nang runa kadagiti nagandak ni Kathleen. Kaya kada kayo apo, amin nga ginday iti barangay San Macario. Kaya amin na apo nga bisisitas nga naggapo-apo tinaduma-duma nga lugar dahil sa apo nga garagsak kaya nagasat nga rabi tayo amin awan labas na. Tama po yung sabi nila ni SBK kanina, Kathleen, na napakapanat mo. Dahil hindi lahat ng mag-18th birthday ay ganito kabongga ang kanilang pag-celebrate sa kanilang birthday. Ako nga nung nag-18 ako, hindi nga nito kabongga eh. Oo, wala
lang, konting salo-salo. Charot lang. Anyway, Kathleen, happy 18th birthday. Sabay kumata ang arapaap mo, ket magunod mo. Tapos tikas na ket bigiti naganak mo, ket agbalin na nga proud ka. Na, ket sabay kumata, ket nakapay ni Apo, ket agulpay nga ka, panang celebrate, ket ka panang kasangay. Siyempre, agapayin, good health, and God bless you always. Again, happy 18th birthday. Thank you so much, SB Anthony Albano. Okay? So, Ma'am Crisel. Happy legal age, God bless. And how about you, ma'am? Hello, Ate Kathleen. Happy birthday, anak ko. Kaya, orang kasalot ti kinarigan di Panagya. Hangay suti pakaupayang ini arabaan mo. Happy birthday ulit, anak ko. God bless you. Okay, next po. Happy birthday, Kathleen. Kaya sabay na kumata matungpal mo amin di arapa mo diyan. Then, kankaran ko mahahaka makalipat di Apo. God bless you. And Kagawad Rolando. Roland ko ba? Kagawad Roland. Kahit yung mga nakablaawan iti naragsak nga rati tayo amin ako. Lalo ka iti bisita sa'yo nga nagdumaduma ti nagkagapuan. Stanik ka tayo iti ako. Kagata RSB tayo ako. Kapitana also. Happy 18th birthday Kathleen. Sapay kumata hanggang agbalbalin. Hanggang agbalbalin na makaiwan di anak ko. Lumaminsan ko, pagkang kamadyan na kami nga sigat ilang na. Kaya sapay kumata maragpak mo di arap-apong ibigyan. Kaya tulungan na kitinagandak mo. And kastan kaya happy birthday. Thank you so much. Okay, so 18 Blue Bills, you may now have your photo ops. Group picture na po tayo, ma'am and sir. First set ng ating Blue Bills. Thank you so much, sir and ma'am. Mabuhay po kayo, especially sa ating pong mga bisita. Siyempre, SB Joel Talamayan, SB Clemente Dumlao, SB J. Caligiran, SB Anthony Albano, and SB Alex Macarilay Jr.